simulan natin. Magandang panahon. Pero parang against the light tayo. Pero subukan natin, baka maganda din nakuha. Okay. So, kumusta kayo? How are you to all of you, my friends, subscribers? Kumusta na kayo? Shout out all of you. God bless. At sa ngayon, makita naman natin ang CCLEX. So, we'll start. Let's go. Salamat! Disturbo ako, stand. Disturbo ako, stand. Makikita natin guys ang beam lifter sa unahan. Medyo mahina ang
paghila doon sa unahan upang makapag-install na po sila ng mga girder. Iwan ko kung kailan pa ito makadarating doon sa kabila. Tingnan nyo, dito hindi po nakamove. So makaabot na yun siya sa kabila, makapag-install sila ng girder. Dito sa unahan. Dito hindi pa nakaabot, tingnan nyo. Di ba hindi pa nakaabot? So kung makaabot yan, maka-install na po sila ng girders hanggang dito po. Yung ano niya, hindi pa po, yung foot niya, yung parang haligi, hindi pa po na-install. Parang mahina. At saka dito, hindi pa po, parang unti-unti pa nilang ini-install yung haligi. At saka yung ano yung post ng girderlifter. At saka dito guys, medyo busy sila sa pag-install na mga precast para po ma-ready na po yung paglagay nila ng mga concrete on the top sa flooring. Yan, tingnan nyo mabuti, marami mga tao ang nagtrabaho, busy sila. Tingnan nyo sa right side ko, maraming tao ang nagtatrabaho upang makapag-install sila ng precast or na-arrange siguro yung precast para makapag-pour naman sila ng konkreto. Tingnan nyo sa right side ko, maraming tao nagtrabaho. Yan, naka-vest. Okay, mostly sa kanila mga Amerikano. And guys, halatang-halata na, diba? Malapit na to matapos. At saka yung mga girders yung nakita natin kanina, yung install ng mga girders, kunti na lang ang kailangan. Ang hinihintay natin ay yung beam lifter ay ma-install na nila ma-plaster na po nila ang beam lifter. Yun, nakita natin may mga precast marami sa right side. Okay. So, pagkatapos dito, doon naman tayo sa kabila na lane upang balikan natin doon dito sa right side sa kabila upang makita naman natin ang sitwasyon sa bridge natin. Okay, yan, kita nyo